Ito yung kinabit kong mudguard. 30 pesos lang yung isa nito. So mapapansin nyo sa upgrades natin, wala tayong tinanggal or pinalitan. Nagdagdag lang tayo. What is going on, guys? Kamusta? Kamusta kayong lahat? At welcome back sa ating YouTube channel. At sa video na to ay pag-uusapan natin yung mga accessories na sa tingin ko ay kailangan ko at kailangan nyo rin dito sa ADV-160. Pero bago tayo mag-start, disclaimer muna. Di nga pala ako affiliated sa mga products na to. Nakita ko lang siya through online. Then na-research ko yung mga purpose niya. Nakita ko naman na makakatulong siya sa akin, kaya ako binili yung mga accessories. Yung maganda sa akin, baka pangit sa inyo. Or yung maganda naman sa inyo, baka OA naman para sa akin. Beauty is in the eye of the beholder. Ika nga, naks English. Isa pa pala, sorry na kaagad. Medyo marami yung lugar. Ito lang kasi yung nakita ko yung spot na wala gaanong tao. Oh, tara, start na tayo. Yan, umpisaan natin dito sa riser. Sobrang laking tulong nito, especially sa long drive. Nung nabili ko kasi itong ADB, medyo pababa yung pwesto ng kamay natin. Kaya tayo nag-add nito para medyo tumaas siya ng konti. Yan, at mas maging relax pa yung position natin sa pagda-drive. Next naman natin itong dalawang to. Ito yung para sa phone holder. Then ito naman yung sa action camera. Kailangan natin to pag nagda-drive para makapag-maps tayo. And then ito naman, ginagamit ko for vlogging. Yan, pag nagra-rides tayo para pang front cam. Yan, yun yung purpose nilang dalawa. Then next naman natin ay itong screen protector. Para siyang tempered glass na nilalagay natin sa screen ng ating mga phone. Just in case tamaan ng mga bato, hindi siya mababasag. Next naman natin ay itong MDL. Dito ko siya pinalagay sa ilalim para nakatago. Kailangan natin to pag nagra-rides tayo sa gabi kasi medyo mahina yung stock ng ADV. Kusa natin. Yan, dito ko pinalagay yung switch. So yan yung ilaw niya. White yung low. And then yellow-white naman yung high. So pinalagyan din natin siya ng passing. Ito yung passing switch niya. Kahit naka-turn on yung MDL, nagpapassing pa rin siya. Next naman natin is yung loud horn. Dito siya nakalagay sa may loob. So ito yung stock. Tapos itong dalawa naman sa taas yung loud horn. Ayan, nagpalagay ako nito since mahilig tayo sa long drive. At kadalasan ay mga truck yung nakakasabay natin. Pansin ko kasi pagka sa mga truck driver, parang hindi nila gaano naririnig yung stock na busina. Medyo maingay yung mismong truck nila, hindi nila marinig. Kaya nagpalagay tayo niyan. So try natin. Ito yung tunog ng stock. Medyo mahina. Try natin yung loud. Ayan, lakas na. So, ang ginawa ko, hindi ko na rin pinasabay yung passing sa busina. Try natin. Ayan, wala. Ayan, loud horn naman. Hindi ko na siya pinasabay sa busina kasi meron na rin namang passing. Next natin ay fender extension. Before, nung wala pa to, hanggang dito inaabot yung putek sa may taas. Pero after nung nilagyan natin dito, hanggang dyan na lang siya. Ayan o. Sobrang laking tulong nito. Medyo tamad tayo maglinis. Halata naman sa motor natin. Ang dumi. Disadvantage lang ay kailangan butasan yung stock na fender para maikabit tong extension. Ginawa ko, pabaliktad, nasa labas yung nut. Para just in case lumuwag siya, madali ko lang siya mahigpitan. Make sure lang din yung gagamitin yung nut is yung lock nut, yung may goma sa loob, para hindi siya madaling lumuwag. At speaking of putek, punta tayo dito sa may likod. Yan. Ito guys, ito yung kinabit kong mudguard. 30 pesos lang yung isa nito. Ginawa ko, bumila ko ng dalawa. Yung isa, kinabit ko dito sa may stock na mudguard. Then yung pangalawa, kinabit ko dito sa unang extension. Baka mag-worry kayo na mabigat, masira yung stock na mudguard. Kasi dalawa yung kinabit na extension. So far sa aking experience ay wala namang problema. At hindi naman siya ganong kabigat. Magaan lang tong dalawang to. At dahil dyan, hanggang dito na lang umaabot yung putek. Yan, nakikita niya. Hanggang dito na lang siya. Dati kasi dito sa may stock, umaabot yan hanggang dito sa may mud flap. Yan, grabe yung dumi dyan. At dahil din sa mud guard na to ay hindi na tayo naglagay ng shock cover. At hindi na rin tayo nagpalit ng mud flap. So, meron pa rin naman, pero sobrang minimal na lang mga putek. Kayang-kaya ng linisan yan. Next naman natin ay itong bracket. Gantong bracket yung napili ko para ma-retain natin itong grab bar. Gusto ko pa rin kasi yung stock na looks ni ADV. Kaya ganito yung nabili ko. Next naman natin ay itong box. Ito yung nakakabit sa dati natin ginagamit na motor. Di pa ako nagpapalit since it served the purpose naman. At kung may papalitan man ako dito, na ihuhuli ko ay itong box na yon.
And last but not the least ay itong seat cover. So itong seat cover na to ay anti-miming. So sabay kasi namin anday yung mga pusa. Bago pa sila magpatalas ng kuko dito sa upuan na to, ay inunahan ko na sila. So pumili na ako ng seat cover. Itsura niya, madali lang naman siyang tanggalin. Ayan. Mayan siya neto. Ayan to. Kakapal na to. Para hindi natatagos yung kuko ni Miming dito sa upuan. Ayan, tinali ko lang siya dito. Pag bumibiyahe ako, ay lalagay ko lang siya dyan sa may compartment. Yan. So yan. Yan pa lang naman yung mga kinabit kong accessories dito sa aking ADV. Sobrang minimal lang ng setup. Gusto ko pa rin kasi i-retain yung stock look niya. Kaya hindi pa rin ako nagpapalit na itong side mirror tsaka itong windshield. So kung mapapansin nyo sa upgrades natin, wala tayong tinanggal or pinalitan. Nagdagdag lang tayo. Problema kasi kapag nagpapalit, it's either natatambak yung pinagpalitan para maging reserba, which is for me, ayoko ng ganun eh. Kasi kung hindi ko na ginagamit, benta na. Imbis na nakatambak, diba? Iwan ko yung name sa description ng lahat ng products na nakinabit natin dito sa ADV. Then search nyo na lang through online sa Shopee, Lazada, or Marketplace. Check nyo maigi yung store if legit. Yan yung mga comments sa product, etc. Alam nyo na yan, matatanda na kayo eh. Okay, but wait, there's more. Kasi may mga accessories pa tayong kinoconsider na ikabit. Una na dyan ay yung skid plate or yung engine cover. Problema ko lang kasi ay medyo bababa yung clearance. At the same time, dito kasi siya nakakabit. Iniisip ko, once na tumama yung skid plate sa bato, baka naman ito yung masira. So, delikado rin eh. Next accessories naman na kinoconsider ko is yung shoe stand or yung enlarger. Ayun yung kinakabit dito para mas lumapad. Based kasi sa mga napopunod ko, pagka nagpa-park daw sila ay lumulubog yung part na to. Kaya sila nagkakabit nun. Next accessories naman na kinoconsider ko is yung park brake or yung brake lock yung nilalagay dito. Usually ginagamit daw nila yon sa mga inclined na lugar pag nagpa-park sila. Pero tingin ko naman kayang-kaya na siyang solusyonan ng center stand kapag pa-inclined naman yung lugar for parking area. Pero let's see, kinoconsider ko pa rin yun. And last but not the least ay yung crash guard. Ang problema ko naman sa crash guard ay syempre additional weight, mas bibigat siya at mas lalapad. Kung dito pa nga lang ay medyo nahirapan na akong sumingit, paano pa kaya ko pong nag-add pa ako ng crash guard, di ba? Lalo ako mas mahirapan. Pero ang benefits naman nun ay syempre makocover nyo yung flarings in case of accident. The same time, marami ka pwedeng ilagay na anek-anek. Lagay ng tubig, 360 camera, pang aux light. Kaya kinoconsider ko pa rin siyang ikabit. Plano ko rin pala itong iset up for adventure in the future. Wow, rhyming. Kaya ako kinoconsider yung crash guard. The same time, papalagay tayo dito ng side pannier. Kaso nga lang, mawawala na yung stock looks ni ADB. Di ba ang gulo? Mag-commute na lang kaya ako. At yun lang guys, no? Padilim na. So, uwi na tayo. Pero bago tayo matapos, i-promote ko na rin yung small business ko. So, kung kailangan nyo ng photo and video team para sa mga events nyo like birthday, binyag, debut, kasal, or kung meron kayong ganap sa corporate, yan, message lang kayo. At the same time, isa rin akong drone at FPV pilot. So kung kailangan nyo ng aerial service, ay message lang kayo. Iwan ko sa description yung link ng business page ko, pati na rin yung personal page ko para mas madali nyo ako makontakt. Yan guys, uwi na tayo. Salamat sa panonood at sana'y na-enjoy nyo yung video. Alright, babush, peace out. Shucks, ang dumi pala ng kuko ko. Hindi ako nakapag-nail cutter. Huwag nyo na lang pansinin ha.